Hello mga ka-mushroom Babagi ko lang sa inyo kung paano ako nagbababad ng dahon ng saging Ito na ano na ito Naputol-putol ko na ito ng tag one feet Ayan tapos sinako ko tapos siniksik ko siya Ayan mga nakasako Tapos binababat ko siya ngayon yung, binababat ko ngayon yung dalawang sako Ito ngayon yung dalawang sako na pinababaran ko yung dalawang sako to nasa sa yung isa nasa ilalim tapos ito nasa ibabaw nilagyan ko sa ng pampabigat para sa ganon uh, to maabot ng tubig kasi pag hindi ko nilagyan ng pabigat hindi ko hindi ko mabababad tong mga ito yung nasa ibabaw pag may pabigat yan habang ano yon kasi pag nabasa na yon medyo ano siya nagko-compress siya dahil medyo lumambot na yung mga dahon kaya unti-unti rin siyang lulubog yan mga dalawang oras lubog na yan ganyan yung aking ginagawa ngayon ito yung diskarte sa pagbababad pag wala kayong ilog yan sa drum pwede naman yung fish pan ganun na dating fish pan pwede doon magbabad ng maramihan at kung wala naman kayong ganun, ito drum. Kasi itong drum, may nabibiling ganitong drum, 300 pesos. Yan, yung pinaglagyan ng grasa. Yan, 300 pesos lang yung mga yon Ito, ito yung may, makikita ninyo pa gusto nyo din ng marami. Mga lima sigurong ganito, drum, ganun. O kaya gawa na lang kayo ng butas lagyan nyo ng tolda at punoy nyo ng tubig Yan. pwede naman yung ganun pero sa akin ito dahil ito ng drum na ito pinaglulutuan ko din naman kaya di pa naman ako magluluto kaya yan muna pagbabaran natin muna ng tubig so ganito ako nagbababad at pwede nyo rin gayahin isa ko nyo yung mga mga dahon ng saging o kaya alisin nyo sa sako para mas mas marami mas marami kayong may lalagay dito mga dalawat kalahati o kaya tatlong sako may lalagay ninyo pag wala sa sako ayan. pero sa akin kasi nilagay ko sa sako para isang buhatan lang ayan. para minsanan kasi pag nila, inalis ko sa ano sa sako ayan, ayan unti-untihin kong binubuhat alisin sa tubig at least ito isang beses lang so yan yung technique ko na pagbababad at pwede nyo rin gayahin kung gusto niyo yung ganitong diskarte na pag pagbababad at mamaya tataniman na natin din to tapos sa uh, next na araw ulit uh, ako ay magtatanim din ng maramihan ay kita ninyo Lumubog na siya. Kung makikita ninyo, lumubog na yung asay babaw. Nalagyan na rin ng tubig. Yan o. Eh, tubig na rin. Ayan. Basa na rin sa loob niya yan. At after ng 2 hours, Pwede na natin siyang alisin dito. Tapos itanim. Itatanim na natin siya. Pagkatapos na yung may babad ng 2 hours. Oo, oh, 2 hours lang ako nagbababad. Para hindi malis yung iba niyang ano, yung nutrients niya sa dahon. Pag sobra kasi sa babad, nawawala yung kanyang nutrients. Kaya, dalang oras lang nagbababad. So, yan lang. At God bless sa inyong lahat. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe kung paano magbabat ng dahon ng saging sa drum.